Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Buenos dias! Good morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso din ha sa Zamboanga City. Saywang buntag! Mayong buntag Sabjil, ato sa bigrito good morning ang atong mga kapuso din sa Mahinog o Ginsiliban sa Camiguin Province. Karon Tuesday morning mga kapuso atong makauban ang usa ka suki sa mga singing contest. Ug tungod sa iyang talento sa pagkanta, nakaabot na siya sa nagkadaiyang lugar sa nasod ug lakip na sab sa abroad. Si Marlo Flores nga taga Iligan City. Say kini sa mga bisan unsa na lang weight loss program ang ginasunod. Aron lang mo payat apan naglisod man gihapon. Ang ato makauban karong buntaga, makasana all jud ka kung makita nimo ang iyang body transformation. Atong sayron kung unsa ang sekreto sa pagbawas sa timbang ni Orman Manansala. Samtang makachika ni Attorney Resi sa Best Talk, ang kapuso actor Wendell Ramos. Atong sugdan ang atong Tuesday morning pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Sayaw na kauban ang Davawenya nga si Bella Suico nga anak karon nagtrabaho sa abroad. Palakpak mga kapuso, hawod kaayo kay sa sugod pa lang aduna nay pa slow mo. Tara na mga kapuso ug makigalaw-galaw ug makisabay sa pinakabag-ong dance challenge. Wow, galing-galing naman ni Bella. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayo na mga kapuso! Mga kapuso, relate much pud ba mo nga naga-diet apan wala man gihapon? Sama nako. Aminin, lami man gud mo habhab. Karong buntaga, kakuhaan nato og inspirasyon ang atong makauban nga halos ni katunga na ang iyang kasamtangang body weight sa iyang dating timbang. Ug ni katunga na sab ang pagamay sa iyang waistline. Ready na ba mo sa iyang transformation? Siya si Orman Manansala. Sir Orman, maing buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hi, Jill. I'm good. Maraming salamat. Good morning, everyone who's watching. Good morning to those of my family and friends in General Santos. Thank you, Jill, for inviting me today. Thank you also, sir, for being with us this morning. Sir Orman, may we know kung pila ang imuhang timbang kaniadto? Oh, before I started, I was 320 pounds. And that was in December 2019. I was that heavy. Sobrang bigat talaga. Sir Orman, unsa ba imong lifestyle sa una nga mo'y hinungdan nga grabe ang imong pagdako? I'm sure you will agree with me because when you are able to spend money for something that you want to eat, hala, sige, hab-hab yun. Hab-hab, kaon, left and right. And you want to, pag merong, when this certain brand of donuts came out, hala, you don't eat just one. You eat 6 or even a dozen. So my lifestyle before is eat
eat till you drop. Ganun. Murag daghan jud ang nakarelate ana Sir Orman. Sir, from 320 pounds karon pila na ang imuhang timbang ug unsa po ang changes sa imuhang waistline? I am now 190 pounds. So my goal is to hit 180. No, 180. So 10 pounds to go. And I'd like to also insert that before my waistline was lampas the tape measure. Ang tape measure is up to 60 inches. I was 62 inches. Now I can proudly say that I am 38 inches waistline. Sir Orman, can you please share to us ang imong weight loss journey ug unsa ba ang imong lifestyle nga ginasunod karon? In December, a good friend of mine who was into the intermittent fasting mode, sabi niya, Orms, why don't you try this? Sabi ko, hindi, magpa-December muna tayo, hab-hab sa. So, but when he came back to me in January, wala na kayo mabuhat. So I started my intermittent fasting. For the first week, Jill, that I did intermittent fasting, I was crying, going to sleep. I was crying, kay gutom kayo, kanang naan nagkakaon. So the first month was really difficult. Pero when you eventually see the changes, makakarit, paspas in the first initial months, paspas nga mawa gid mo, you lose weight, no? And then eventually magplateau gyapon ka, and then I discovered exercising will be a good thing when you're on intermittent fasting. And then ako sabi ko, tigulang nako. Would you believe I'm 57? I just celebrated my birthday last month. At 57, I was like a walking time bomb. I mean, you just explode. So I have to do something about it. At age 57, you sir, no, you look even younger karon. Oh, thank you. Thank you, Jill. Thank you. Trying hard. Sir, na-mention yung mga intermittent fasting kaganina, sir. Unsa ang mga food nga imuha lang dapat kaunon ug unsa po mo itong mga time interval, sir? Ang maganda nito sa intermittent fasting, ikaw yung mag-choose, no? Kung saan yung pwede mong i-skip na meals. Like ako, I started na, sabi ko, I can skip breakfast, I can skip dinner. So pinasok ko sa banga yung aking lunch. So within the time frame, I started with 16:8. So ibig sabihin, 16 hours fasting, skip ko si breakfast and dinner, and then 8 hours yung feeding time. Now, anong kinakain ko? In all our weight loss journey, it's basically your calorie intake. Kung anong i-take in mo, yun kasi may iwan sa katawan mo. No? So, within that eating period, dapat konti lang yung kainin mo, and then you burn it by exercising. People will say, Orms, ayoko mag-exercise. It's okay. But you maintain your calorie intake. Yun lang yun. Right, sir, karon naabagyapon kayo mga cheat day o higayon nga mukaon ka o mga pagkaon nga dili appeal sa imong lifestyle. Of course! Pwede mag hindi. As Earl. I'm sure there will always be cheat days. Ang kagandahan ng IF, nag-cheat ka, you can always go back. You can wala no judgment here. Ikaw nag-cheat ka, sumobrang kain mo, then you just make some adjustments to your fasting period and exercise. Sir, pila ka bulan o tuig ba nimo nakita ang changes sa imuhang body weight, sa imuhang panglawa sa pagsunod sa intermittent fasting? So 2019 of January, pagka June na feel lang ko nga medyo nag-plateau, then I exercised. That full year of 2019, pagka December, nakakita lagi ko because in November, Jill, I took an executive medical checkup. And all my blood works, my God, normal na kayo tanan by. Very normal. Like, even my doctor was very surprised. Sabi, Orange, pwede ka na magsali sa Miss Universe. Sabi ko, gabi pagka-doc. if only they will allow it, why not? Diba? But, so I was surprised. So it was a pleasant surprise. Sabi ko, at least something good is happening. And then, ngayon, pagdating ng 2020, and then, nangyari si COVID, I was afraid that I'm going to backslide. In fairness, Jill, I even lost the weight. In fact, so far, I'd like to give myself a pat in the back na I lost another 10 pounds during this. Alam nyo ba? 10 pounds, no. 10 pounds is actually basically 22 kilos. No, 22 kilos, half a sack of rice. Just imagine that nawala ko during COVID. Sir Orman, magastos ba ang pagsunod sa intermittent fasting? No, not at all. Itong pinaka, not at all, because kung sanay ka na kain ng kain when you do IF,
bawas ang kain, bawas ang expenses mo. Okay, anong gastos lang? The gastos here, Jill, is basically the changing of your wardrobe. Because all my clothes, I have to, the wrong thing I did was, early on, siguro November of last year, pina-repair ko yung aking mga damit. So I spent na naman. Now those repaired clothes are already also too big for me. So I have to buy the new clothes. So yun lang yung expenses nun, yung changing of your wardrobe. But basically, sa food intake, no supplements whatsoever. All you need to drink during your fasting window is either water, hot tea, and black coffee. That's it. Sana all sir no kay uban karon no dili masakto ang mga pantalon, ang mga sanina, pero ikaw nagproblema kay luag na o kailangan mo mag-change og wardrobe. Yeah, I know, right? Yeah. So basically ang kaganda Jill, no, I want to share this before kasi I had to go to a tailor shop to have my damit done. Now I can shop off the rack. Diba? I know itong mga payat na tao, they can go to the mall. I have not done that for so long. Now I can do it. No, medyo mayamang tayo, di ba? Kasi because na-achieve. Now you can shop off the rack. Di ba? Alright, daghan kay salamat Sir Orman sa imong oras og higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi sir. Thank you very much, Jill, for the invitation. Thank you At Home with GMA Regional TV, and I appreciate this opportunity because I hope that whoever is watching can be inspired to take their own lifestyle change. Maraming salamat og maayong buntag sa tanan. Silak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk time na kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Good morning mga kapuso! Welcome to Best Talk. Kadumutaga atong makauban si Jaime sa Prima Donnas. Walay lain pa ako di si Kapusong Wendell Ramos. Maayong buntag, Sir Wendell, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. We are very thrilled na makasama ka ngayong umaga. How are you and of course your family? Nako, good na good po ako. Actually, I'm so grateful dahil naimbitahan niyo po ako and gusto po bumati sa lahat ng mga kapuso natin dyan sa Mindanao. And of course, Attorney, magandang araw po sa iyo. Maraming salamat, Sir Wendell, for taking time for us. At eto, Sir Wendell, ako in one of your Instagram posts nalaman namin at na-share mo nga that you are now a certified firefighter. Congratulations! Paano ka naman naging firefighter? Kwentuhan mo naman kami. Kasi from Manila talaga ako, Attorney. Yung mga friends ko po, talaga mga volunteer, na rin po sila talaga mga bumbero. And yun din po yung hilig ko talaga, yung mag-police, mag-army. My dad was a policeman before. So, yan po yung mga gusto ko mag-training. So, yung sa akin lang talaga, parang gusto ko lang pong gumawa ng something different. Alam niyo yun, na bukod sa pag-tiktok, bukod sa pagluluto or training sa bahay ngayong lockdown, gusto kong gumawa ng something na at least kahit papano alam kong medyo may kabuluhan ng konti. Diba? So at least hindi po ako nagkamali at yung pag-voluntaryo ko, hindi ko naman po na-expect na talagang ma-appreciate po ng mga tao. Gaano naman katagal, Sir Wendell, yung naging training mo para maging certified or volunteer firefighter ka? Actually, Attorney, training po, napakaraming stages ng ng training na po. Pero hindi po siya biro. Continuous po yan. Lagi pong may mga bagong training. So, right now, marami pa akong gagawin training, pero yung mga natapos ko naman, yun yung mga basic na talagang pwede ka na rin, kahit pa paano lumaban na rin sa sabahan sa mga apoy or sa mga... And ang maganda ho sa pagbubumbero, hindi lang ho sa pagpatay ng rescue, supply ng water, alam niyo, pag-misting, so paglilinis ng kalsada, especially nowadays po. Ito, usapang career naman tayo, Sir Wendell. You play a very key role dito sa Prima Donnas. I think meron kang good news sa lahat ng ating mga viewers. How are you and the rest of the cast ng Prima Donnas? Lahat po kami excited na para makagawa na kami ulit ng mga episodes para doon sa mga tao po talaga na tumutok sa amin. And
talagang na-appreciate kami. Alam niyo po, kung di ho dahil sa inyo, hindi ho kami siguro makakabalik. So that's why kayo rin po yung blessing para sa amin. Para magkaroon kami ulit ng trabaho. Hindi lang ho yung mga kapwa ko artista, kundi ho yung mga writers, behind cam. So, win-win situation lang ho. Kaya maraming salamat po sa suporta niyo. Finally, Sir Wendell, please invite lahat ng ating mga kapuso, syempre lahat ng iyong mga supporters dito at mga fans all over Mindanao. Yes, sa lahat po ng mga kapuso namin dyan sa Mindanao. Eto na po, may bago na po tayong e-ere ulit ang Prima Donnas. At dahil po sa inyo yan, and tumutok lang ho kayo at sigurado lalo pa kong pinaganda ito ng GMA para sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Thank you, Attorney. Maraming salamat, Sir Wendell. Mayong buntag. And that was Kapusong Wendell Ramos. Chill lang mo mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga atong sayron og isgutan ang kinabuhi sa usa ka performer nga mahiligon kaayo sa pag-apil og mga kompetisyon. Unsa kaha ang mga skills o learnings nga makuha gikan sa pag-apil niini? Kana ang atong mahibaw-an kauban si Marlo Maribao Flores, singer nga kontesero gikan sa Iligan City. Sir Marlo, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag kapuso and sa tanang mga naglantaw sa At Home with GMA Regional TV. Thank you for having me. Sir, unang-una, paunsa ka ba nahilig sa pagkanta ug asa pod gikan ang imuhang influence niini? Nakuha na ako akong influence sa pagkanta sa akong papa o sa akong mga isuon. Kay bata pa ko, bit-bit pa ko sa akong mama. Ma-remember na ako sa una nga nag-appeal na sila og mga singing competition po. Sir, unsa ba ang ginaingon sa imuang mga banay kaniadto labi pa nga katong bag-o pa ka nag-aapil og mga contest? Ako mugod sa una murag dili jud kay ko wala ko'y passion mo appeal kay syempre nakulbaan ka, wala pay drive, wala pay confidence. So, akong papa sa una nga appeal og competition kay naa kay potential. So dito na ko gikuan og kanang kusog nga mo appeal og mga singing competition kay nagasalig akong papa sa kuha. So na-prove na ko nga naaday ko ikuan potential after sa pag-appeal ako mga singing competition. Kay gikan kano sa kaning pamilya nga mga singer, unsa pod ba ang mga tips o mga trainings nga ginahatag nila di kanimo labi pa nga baguhan pa kato mga panahon na? Primero kailangan jud nimo memorize ang mga lyrics sa kanta. Kay napoy mga times nga niabot ang panahon nga makalimot po og lyrics. So dahil akong papa nga hinahinay lang og memorize dayon kailangan jud hatagan og justice ang pagkanta para makadaog. Sir, gikan kaniadto hantod karon pila na ba ka mga kompetisyon ang imuhang naapilan ug unsa pod ang maingon nimo nga memorable experience sa pag-apil niini nga mga contest? Honestly, sir, dili na nako maihap kay nag-appeal kog mga singing competition when I was in my elementary years hantod karon. So dili na nako maihap kung kapila nako nag-appeal. Ako lang ma-remember sa pag-appeal nako sa singing competition. Ang pinaka memorable jud nga kuan makuha nimo sa pag-appeal kay daghan kag friends na maila from other regions, from other countries. Dito po nako na kanabitaw na-prove nga daghan kag makuha sa pag-appeal sa pagkanta. Dayon confidence syempre kay dili lalim mo tungtong og dagko nga mga stage. Sir, dili malikayano nga aduna gayud mga contest nga dili ikaw ang mahimong madaugon. Paunsa kini nakatabang sa imuhang growth isip singer? So, kay ni-appeal man ka og singing competition, from the word competition na agi makadaog, na ako'y dili makadaog. So, naagi mga time nga or mga panahon nga dili ka makadaog pero niana lang ko sa akong kagalingon nga I have to accept and grow. So, unsa man ako pag-grow. So, akong i-assess na ko kung kagalingon kung asa ko dapit pwede nagkulang o asa na ako po dapit nga pwede i-improve para next time sa pag-appeal ako competition siyempre mas successful na ka or madaugo na ka. Sir, asa na po ka ng mga lugar nga naabot tungod sa imong pag-appeal o kompetisyon? Daghan akong mga lugar nga naapila ay naadtuan tungod sa pag-appeal sa singing competition. Diri sa Iligan, mostly Davao City, Metro Manila, and sa California, USA. Siyempre, marag dalakol ba kay naiuban mga lugar nga first time nakuadtuan pero galing kay
kana laging hilig ka mo kanta. So mawala imong kakulba kay imo mang passion. Sir, para kanimo unsa ang imong maingon nga greatest lesson nga imuhang nakuha sa pag-apil og mga contest? Pagsalig sa imong kaugalingon. Kay ang pag-apil sa singing competition dili gid siya lalim, kay kung wala kay salig sa imong kaugalingon, so dili nimo makabot or dili ka para mababagan ka kay wala man kay salig sa imong kaugalingon. So kailangan gyud nga saligan pud nimo imong talent nga kaya nimo. This is the moment, this is the time when the momentum and the moment are in rhyme. Give me this moment, this precious chance. I'd gather up my past and make some sense at last. This is the moment when all I've done, when all the dreaming, scheming and screaming become one. This is the day, see it sparkle and shine, when all I've lived for becomes mine. Daghang kayong salamat Sir Marlo sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko sir, nakahatag ka og inspirasyon sa atong mga kapuso viewers karong buntaga. Amping pirmi. Thank you Sir Cyril and keep safe everyone. Say, grabe, makasana all ug maka-amaze jud no ang body transformation ni Orman Manansala. Resulta na sab sa iyang disiplina sa pagsunod sa healthy lifestyle. Ug karon, dako advantage kaniya nga fit na ang iyang lawas. Samtang Jill, nahasa ang talento sa pagkanta ni Marlo Flores, pinaagi na sab sa impluwensya sa iyang family members ug sa mga higayong madaog ug mapildi man siya sa giapilang kompetisyon. Pamaagi kini nga ma-improve pa niya ang iyang kaugalingon. Samtang say sa laing bahin, luyo nga usa ka aktor atong nasayran nga usa sab di ay ka volunteer firefighter si Kapusong Wendell Ramos. Isip usa kini sa iyang mga hilig na kaniadto pa ug pamaagi nga makabuhat siya og dugang mas productive nga aktibidad. Mga kapuso, unta na inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong adlaw. Sama na lang sa panultihon ni Madonna nga no matter who you are, no matter what you did, no matter where you've come from, you can always change, become a better version of yourself. Haom sa tong episode karong adlaw. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gyapon sa buntag. Ginhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag yung kalimot mga kapuso, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.